Hi guys! Welcome back to my channel. Isang panibagong kainan session na naman ito guys. But before that, gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng sumuporta dito sa channel ko guys. Kasi umabot na ako ng 900 subscribers. At hindi ako makapaniwala na dumating ako sa ganitong kalagayan guys. Kasi bago pa naman ako nag-YouTube at saka madami pa akong hindi alam sa YouTube. Maraming salamat po talaga. Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo. Kaya kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong content, yung mga kainan session, please don't forget to like and subscribe to my channel. Ang hinanda ko ngayon sa mesa guys ay Filipino breakfast mukbang. Sobrang excited ko na talaga guys kasi sa dami ba naman ng mga pagkain itong mga hinanda ko guys. Sino ba namang hindi may excite? Masarap to lahat. Ako lahat nagluto nito. So, medyo natagalan ako ng preparation. Kasi madami itong hinihanda ko ngayon guys. Pero before that guys, isa-shout out ko muna yung nag-request. Si Ma'am Christy Marie nag-request siya ng sausage, rice, at saka yung pipino. So siya yung nag-request yan guys. So naisama ko dito sa breakfast mukbang. Tapos shout out din ako kay Joseph Ibanez. Hindi ko na patatagalin to. Medyo nagugutom niya ako prepare. Kanina pa ako nagugutom kasi ang dami ko pang niluto eh. So yung mga hinanda ko dito guys, papangalanan ko na lahat para naman alam nyo kung ano to sila. So una itong daing na pusit. So ayan guys, mayroon ding dilis, corned beef, spam, manga, saka yung daing din. Mayroong rice, itlog, sibuyas, kamatis. So, yung suka na gamit natin ay sukang tubayan. Tapos, merong mga sili. Tapos, ito, sausage, skinless. Meron din tayong lumpia, hotdog, pipino, at saka yung manga. So, ayan na lahat, guys. So, pag meron kayong marinig dyan na manok, ganyan talaga, guys, kasi umaga na dito, eh. So, ayan, guys, simulan ko na yung kainan. So, ito yung gusto ko dito sa itlog guys, yung sunny side up, ganito. So, kasi yung yellow guys, yung egg yolk, masarap pamari sa kanin ba. So, ayan. So, mga hindi pa kumakain dyan, sabayan nyo na po ako. Kain na po tayo. Sarap ng itlog. Yung suka natin guys. Wari guys, naghugas ako ng kamay. Padaming kain natin ngayon guys kasi meron tayong mga daing tsaka dilis. Meron din kamatis eh, no? Sarap ng suka guys. Sibuyas. Try nga itong spam. Sarap tong lagyan ng pumatong sa burger guys, yung spam. Corned beef naman guys. Sarap talaga guys. Lumpia. Yun, medyo crispy pa.
Sarap. Ako guys, kapag breakfast, hindi ako mahilig sa kape. Ito yung hotdog guys. Yung hotdog na binili ko, yung Virginia hotdog. Meron pa pala akong rice dito. Kaya natin ito pipino guys. Yung pipino kasi nakatatanggal ng umay ba. Tapos nagana ng kain. Ito namang skinless. Pusit na daing guys. Sarap. May alat siya pero hindi masyadong maalat. Sindihan na kayo kung hindi ako masyadong magsalita ha, kasi hirap kasi magsalita pag ito madami kang kinakain ma. Ang daming daing doon sa kadilis guys. After na ito dapat uminom talaga ng madaming tubig. Yung sausage tikman ko nga. Sarap din. Padami na naman yung breakfast ko nito. Ito guys, try natin itong daing. Sa Bisaya guys, yung tawag dito sa amin, yung pinikas. Pinikas nga bulad. Basta't may ganito talaga daing tapos anghang, maanghang na suka. Sarap talaga guys.
By the way guys, kung meron kayong mga suggestion para sa next mukbang, comment lang kayo dyan sa baba. Bilis maubos ng kanin. Kukulangin talaga yung kanin mo dito guys, kaya buwad. Yung mangga guys, oh. Sa ganitong klaseng ulam guys, sarap ipares yung mangga at saka yung saging. Sarap ng mangga. Tamis. Bilis guys. Naubos ko ng kanin ko. Ang dami ko na rin nakain guys. Pero hindi masasayang lahat do kasi kakainin pa rin namin ito mamaya. Lumpia. Ang saging, oh. Ayun, mga Pinoy, mahilig tayo sa rice. Bago mahilig talaga ako sa rice. Yan guys, nabusog na ako guys. Bilis kong mabusog kasi ang dami kong nakain ng rice. Pero sa sarap ng pagkain natin guys, grabe. Thank you so much guys for watching. Tapos don't forget to like and subscribe if you're new to this channel. Bye bye and see you for my next mukbang adventure.